welcome back to my channel. Today's video, unboxing and review tayo ng trending ngayon na air humidifier. Ayan. So ito yung Derma na tinatawag. So ito yun. Ayan. Ito ang Derma humidifier. So ito ang ating i-unbox natin, bubuksan natin, ipapakita ko sa inyo kung ano ba yung nilalaman na ito, guys, no? Ayan, siguro alam niyo naman yung air purifier or humidifier na tinatawag. Hindi ko na siya papatagalin. Tara, unboxing tayo and review pagkatapos ng video intro ko. So ito, guys, bubuksan na natin to at papakita ko sa inyo at i-review natin kung talagang maganda siya gamitin. Lalong-lalo ngayong pandemic, meron tayong virus at maganda ito na ma-purify ang ating room, So ma-filter yung mga bacteria and viruses gamit itong Derma humidifier. So ayan, tara, buksan na natin. So, meron styro. Then oops. Plastic. So, yan. Then the manual. So, ito ang kanyang manual instruction manual. So, ayan. So, ito ang kanyang unit. So, ayan. Gandahan daw nito is napakalaki, ang water capacity nito. Pwedeng ilagay natin maximum of 5 liters. Ayan. So ayan, guys, At gandahan nito 5 liters nga daw ang mailalagay natin, hindi katulad ng iba at napakakonti. Ito 5 liters ang mailalagay natin. So ayan siya. Ayan kanyang itsura. So napaka-elegant, At modern design. So, ayan. At sana makita nyo. Ayan siya. Napaka-elegante. Ayan. At modern design daw. At touchscreen. Ayan. So, ayan. Bubuksan natin to. Papakita ko sa inyo kung gaano talaga kalakas nitong isang air humidifier. Bali, ito ang kanyang cup. So, mapapansin nyo, merong holder dito. Ito yung lagayan ng tubig. So, ito yung pinaka. Yan. Papakita ko sa inyo kung ano use niyan. Then, ito yung lagayan ng tubig. So, open natin to. Yan. So, lagyan ng tubig. Then, close lang dyan. Then, napakadali naman use nito. Then, isasalpak na lang natin dito. Then, tatakpan. Ayan. So, ayan, papakita ko sa inyo, Lagyan natin ng tubig. At tara, testing na natin. So, ayan, nalagyan na natin siya ng tubig. So, ito ang kanyang button. So, easy to carry, So, lagyan na natin siya ng tubig. Ayan, open lang natin siya. Then, pwede natin siyang lagyan. Ready. So, ayan. So, ayan na. Lagyan natin to. Ito, nilagyan na natin siya ng tubig. So, tatakpan natin to mamaya pag nilagay natin dito. So, ito, guys, ito yung lagayan ng ating oil base, or water base na fragrance, So, dyan natin ilalagay yan. So, ayan. Papakita ko sa inyo paano natin lagyan ng oil base na fragrance. So, ayan, guys, lalagyan natin siya ng eucalyptus na scent. So ayan, konti lang ng patak yan ang kailangan natin at para bumango ang ating paligid. So ayan, yan, meron na siya. So ganyan lang kakonti, pwede na daw ganyan. At tatagal siya ng 15 hours, ang kanyang scent. So ayan, lalagay na natin to.
yung tak. Then, that's it. Kanyang. So, ito, lalagyan na natin itong takip. So, ayan. So, kung papansin nyo, ayan ang kanyang water level. Ayan, bali hindi ko siya pinuno ng 5 liters para makita natin yung water level. So, ayan, water level. Then, yung power on. Ayan. Yan, then the timer, no? Kagandahan nito, touchscreen siya. Kaya hindi na kailangan ng mga button or switch dyan. So, ayan, sasaksak na natin to. So, tingnan natin. Ayan, as you can see. Ayan siya, then touch na natin. Uy, ayan. Umilaw na siya ng ang kanyang power. Then, 31, dito yung timer. So, ito yung power mode niya, no? Meron siyang tatlong mode na low, medium, and high. So, as you can see, umuusok na siya. Ayan. Then, i-high natin. Yan, 2, medium, 3. So, ayan. Ganyan siya kalakas, guys, no? At, yan, ang ating air humidifier. So, sobrang lakas at, ang bango. So, ito naman, ang use niya is timer. So, pwede tayo mag-timer for hour. Kuwari, 1 hour, 2 hours, 3, yan, 4, ayan, 5, 6, yan. Timer siya, no guys? So, ayan, then dito yung power on, off, then the yung pinaka level niya, no, kung gaano kalakas, then the timer. So, ayan, napaka-modern design siya. Ayan, no, napakalakas, guys. Oh, ng kanyang mist na tinatawag. So, ayan, at modern design, napaka-elegante. Tapos dito naman, pwedeng ikutin. Yan, no? Ikot-ikot siya, oh. Yan. So, napakabango. So, ayan guys, napaka-elegante at easy to use lang. At ayan lang ang kanyang gagawin natin. Pinakita ko. Ayan lang, napakadaling setup. That's water indicator. So, tatagal siya ng 15 hours. So, ayan. Guys, no, bali, nalagyan na natin, na-set na natin. Pinakita ko sa inyo kung paano malagyan ng tubig at yung essential oils na scent. Ayan, nilagay natin. At yung pag-setup nito, yung timer, yung power button, meron siyang tatlo. 3 level, no? Yung slow, medium, and high. So, ayan. Mapapansin nyo, para tayo nasa ulap. Bango. So, ang bango-bango, sobra para nasa spa. Guys, no? Ayan, pwede natin, para ka nasa hotel. Yan, yung ambience mo. Yung scent, no? Ayan, at ayan, pwede nyong lagyan ng betong bang uri ng scents yan. No? Kung gusto mo ng, gusto mo, nasa feel kang pang-probinsya, no? Mga bamboo scents, lavender, mga pang-hotel na scents, pwede. So, ayun guys, napaka-modern design. Kung mapapansin nyo, din ang nagustuhan ko dito. 5 liters siya, no, na tatagal ng 15 hours yung ating air humidifier. So, ayun guys, syempre, kung gusto mo ng ganito, mura lang to guys, no? At ayan, 1,000 plus lang yan guys. At mura-mura at napakasulit na ito. At tama-tama to ngayong pandemic na talagang may mga virus, no? Kailangan natin linisin yung air na nasasagap natin. Lalong-lalo, mayroon tayong mga anak, no? Bata. So, ayan guys, no? Nasa ulap na ako. Ayan. So, ayan guys, no? At ayan na ang ating quick unboxing and review ng Derma Air Humidifier or Purifier na talagang magugustuhan nyo at napakaganda nito, useful to guys, no? Kaya ako siya in-unbox sa inyo at pinakita dahil useful ito guys, no, sa ating mga tahanan, sa ating mga bahay. Ayan, at makakatulong ito para ma-purify yung air natin at syempre matanggal yung bacteria, maging mabango ang iyong paligid. At ito, meron tong carbon filter na magsasala ng kanyang air. So, ayan na guys, no. That's it guys. Ayan ang ating video tutorial for today. At sana nagustuhan nyo ang unboxing and review natin, no. Ayan, no. Automatic yan, no. Touchscreen, no. Oh, touchscreen. Tapos timer, no. Ayan. Pag nakatulog ka, i-timer mo lang. May automatic siya dyan, magsha-shutdown. So, ang kagandahan rin pala nito guys, no. Automatic shutdown siya. Pag naubos yung tubig, automatic mag-off siya. Kaya hindi kayo matatakot
na mag-overheat siya, na tuloy-tuloy yung buga, no? Kahit walang tubig. So that's it guys. Ayan ang ating video tutorial and review ng Derma Humidifier. So hanggang sa muli, kung nagustuhan mo ang video na ito, napadaan ka, hindi ka pa nakasubscribe, maaaring mong subscribe ang aking channel. My channel is about tutorial and any useful things na pwede nating matutunan. So ayan, subscribe! Bye-bye!